Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan. It's already 10:54 p.m. At kasama niyo po ang 90.7 Love Radio at ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hi, good evening, DJ Rakitera and DJ Jello. Good evening. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? Itago niyo na lang po ako sa pangalang Lance. Lance. Ilang taon ka na, Lance? 40. 40. Sang lupalop ka naman galing, Lance. Somewhere in Middle East. Somewhere in Middle East. Alright, Lance, di na kami magpapaligoy-ligoy pa rito. Lance, 40 from Middle East. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay feeling ko na ginamit ako at naloko ako ng taong minahal ko. And to the point na umabot yung nahiram niya na umabot ng almost 1 million, mahigit 1 million, mga ganun po, peso. Nahiraman ka ng partner mo na umabot ng 1 million pesos? Yeah. Medyo almost 1 million, mga ganun po. Gaano kayo katagal nito? So, okay lang ba ikwento ko na lang po Kwentuhan mo na pa? kami. Yes, Lance. So, ang nangyari po kasi, 2019, 2018, so, pina-follow ko na po siya. So, nakikita ko na yung mga sa Facebook. Yun nga lang that time, in a relationship pa siya. Dalawa. May karelasyon pa siya that time. And then 2021, siguro mga July yun, or June. Single na siya. So, ayun, inad ko. Tapos, ayun, inaccept naman niya. So, nag-start na kaming lumabas-labas. Ganyan. Pero ano po siya, bisexual siya. And then, medyo out po siya that time. So, yeah. Nagtatrabaho naman po siya doon sa same country lang din naman, pero medyo pero hindi masyadong kagandahan yung kinikita niya. So that time, naging kami nung August 2021. And then Como mahal, ganyan, bulag-bulag kasi nga pogi din naman. Ang ganda ng katawan, siguro mga almost 6-footer siya. Tapos may tsura din talaga. Mhm. Tapos ayun, so ipinastrinay ko po siyang ipasok sa work ko. Kasi nga naawa din ako sa kanya na ganito ganyan. Alam mo, pag mahal mo yung tao, 'di ba? Lahat ay ibibigay. Ganun kasi ako pag nagmahal, ibibigay ko kung ano yung kaya kong ibigay ko. So okay naman, nung August 2021 if final interview sana siya, yun nga lang hindi siya nakapasa kasi nga hindi ko alam kung ano yung problema. Medyo hindi ata siya nakapag-prepared. So ayun, medyo stress ganyan. So tuloy-tuloy pa rin kaming dalawa, pero yung relasyon namin is patago nga pala, hindi vulgar. Hindi vulgar like sa mga friends niya, sa mga friends ko. Tapos bawal mag-post, bawal ganyan, bawal i-flex. Tapos ayun, fast forward 2022 kasi mass hiring kami ulit. So inilaban ko ulit, pinabuksan ko ulit yung case niya. Ayun, sa awa ng Diyos, nakapasok siya sa work ko. So naging magka-workmate kami. Tapos yun nga lang, mabilis lang din yun, nung pagkatapos siya makapasok sa company namin, kasi halos binigay ko na, ando na yung point na, kasi ako yung nagpe-prepare ng mga ipipresent nila po sa
sa presentation nila. So, finid ko na lahat-lahat. Now, ito yung lalabas, itong ganito, ganyan. Ito yung mga ipe-present niyo. So, para magkaroon ka na ng idea, para pasok talaga. So, sa awa ng Diyos nakapasok that time. Pero, pagkatapos niya makapasok, may something na nangyari na parang nagkasabay kami sa public, pupunta kami sa isang mall, and then, parang nakasabay niya yung mga coworker niya sa dati niyang company. Tapos sinabihan niya ako na, "Mauna ka na muna." Tapos 5 minutes, after 5 minutes susunod ako. So, parang naano ako, nainis ako, nasaktan ako kasi nga ba't mo ikakahiya yung taong sobrang supportive naman sa'yo. Mm. So May galawan palang gano'n na mauna ka. opo. So, may Okey. gano'n. Kasi Para parang hindi kayo makita. in denial pa niya sa sarili niya, hindi pa niya, accepted ata, hindi pa rin niya alam, or siya na rin hindi nakakaalam na, bisexual siya, na bading siya, gano'n. Mhm. So, sinabihan niya ako na, sabi, "Mauna ka na muna, 5 minutes susunod ako." So, pagkatapos na nakipag-break ako sa kanya Mhm. nung 2020 February 2022. Tapos, ayun, habang nagtatrabaho siya, tapos ako naman sa iyo kabilang tindahan siya, ako naman sa kabilang tindahan din. So, hindi kami magkakasama, pero 'pag nagkikita kami, 'pag may mga event, as in dedma talaga siya, as in dedma din ako, hindi ko siya binibigyan ng atensyon. Mhm. That was 2020, 2022. Pero yun nga ano, DJ Rocket tsaka Titan Jello, alam mo yun, hindi naman sa binibilang or 'di ba, yung naitulong natin sa kanya. Pero alam mo yun, never man lang ako nakarinig sa kanya ng salamat or thank you. Alam mo yung Mhm. never man lang na nagkaroon ng eksena na, "Uy," kasi kahit nagalit ka, 'di ba, kahit galit ako or kahit may tampo ako sa kanya, alam mo yun, simple isang message lang niya yun, or isang, kasi gano'n naman talaga ako kabait. Like halimbawa, "Uy, sa first sahod ko," ganyan, ganyan. Baka kung gusto mong kumain, puwede ba kitang invite for lunch na kumain mga sa kasi nabago talaga yung buhay niya ano, DJ Rocky, DJ Jello. So, naging times 3 yung sahod niya from yung sa una niyang company na pinagtatrabahuan. So, fast forward from 2022, wala kaming usap, ganyan, hanggang 2025, biglang nagkaroon ng reshuffle, nagkasama kami ngayon sa trabaho. So, nung 2025, pero wala na kaming contact, hindi na kami friend or wala. So ayun, naging magkasama kami ulit sa trabaho, pero may ilangan pa rin. Hindi ko pa rin siya pinapansin. Nung December 2025 lang, meron kaming event. Tapos galing din ako nung ano bang tawag dito? Galing ako ng Asia. Nag-days off ako, nagbakasyon ako dun for 1 week. So pagbalik ko, meron kaming event. I remember December, I think to be exact, December 17, 2025. So may company event kami, may Christmas party. Hindi ko alam, bigla na lang naging ano ako, naging clingy, naging, medyo malandi ng konti sa kanya. Tapos siya lang yung kasama ko that night. Tapos hinatid ko pa siya sa bahay. Mhm. Bahay niya na dati hindi ko naman ginagawa, na parang, "Excuse me, ba't mo ako ba't kita bibigyan ng time?" Ako bigla na lang kinilig ulit ako that time. Mhm. So, Mm. ayun, nagsimula na ulit na, labas-labas, Mm. tapos, um, nagpahiram ng pera. Paano paano Tapo nangyayari yung pahiraman ng pera? Like, Hindi kasi nagpaparamdam parang ba siya na nangangailangan siya tapos ikaw mag-o-offer ka sa kanya, or diretso niyang sinasabi sa'yo na, "Oh, kailangan ko ng pera, may pera ka ba?" hindi, kasi parang, nararamdaman ko yung ako nag-offer na rin ako sa kanya, pero may konti lang naman yung that time. Parang Mhm. siguro mga nasa 10,000 lang naman yon. Uy, malaki na rin Ah, yun, Hindi, 10,000 Lance. sa currency namin. Hmm. Sa currency namin, 10,000 sa currency namin, siguro times 16, mga gano'n. Nag-umpisa sa gano'n. Kasi parang may mga something niya, tapos, alam mo yung Christmas, so kailangan magpadala sa ganito, magpadala sa ganyan. Tapos parang feeling ko yung, nakikita ko na parang kapos siya palagi, ganyan, ganyan, ganyan. Kasi maluho din, magastos, ganyan, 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 ganyan. So nag-start lang sa gano'n. Tapos, nag-apply siya that time sa ano pala, nag-apply siya sa ibang trabaho. Kasi ang gusto niya talagang magtrabaho ano talaga, gusto niya maging ibon. So, gano'n po. Gusto niya maging ibon. Gusto niya lumipad. Mm, mm. Mhm.
So, ayun may nag-apply siya tapos, kailangang isarado yung kung ano yung mga dapat niyang mga isarado. So, pahiram po. So, tapos, to be fast forward naging kami ulit nung January 6, 2026. Mhm. So, naging official kami ng January 6, 2026 tapos, ano ba okey naman yung application niya dun sa bagong company sana. So, kailangang isarado yung mga credit card niya, kailangang i-settle ang ganito, kailangang i-settle ang ganyan. So, ako naman, siyempre mahal mo yung tao, support, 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 support. So, nung mga unang buwan okey naman kami, sweet-sweetan, ganun pala talaga siguro 'pag umpisa, sweet, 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 pero patago pa rin. Mhm. Update, update. Pero minsan may something 'no, like 'pag, lumalabas kami, hindi walang masyadong connection. Hindi siguro kasi naninibago pa ulit, like hindi kami nag-uusap masyado. Mhm. Labas lang pero nagkakaintindihan naman. Tapos, may time na, 'pag day off ko, 'pag day off niya, like natutulog ako sa bahay niya, ganyan po. Gano'n yung eksena namin that time Mhm. nung January. Okey pa ng January, maganda pa yun ng January. Tapos umuwi siya ng, nung kasi may ano, eh, may festival sa Pilipinas 'pag January. So, umuwi siya that time. Mhm. Todo support ako na to the point na nasa kanya yung ATM ko ng Pilipinas kasi wala siyang ATM. Mhm. To the point na magkakaskas siya ng 30,000 sa isang kaskasan. Pinahiram ko rin sa kanya yung gamit ko kasi wala siyang gamit. Eh, Mhm. siyempre mahal ko rin naman, mahal, mahal, mahal. So, alam mo yung support ko po Angelo and then GJ Raquetera na lahat na para lumuwag yung buhay niya. Mhm. Sobrang andun yung support. Yun nga hanggang sa nakabalik ulit siya ng lugar namin. Mhm. Tapos, sa araw ng mga puso like February, nag-travel kami together. Pumunta kami ng Asia din. Mhm. Tapos, may mga natuklasan ako dun na may mga ka-chat siya sa iba. Alam mo pero yung relasyon nga pala namin DJ, parang hindi hindi ako payapa. Alam mo yung dapat 'di ba sabi nila 'pag may love or 'pag mag-jowa kayo parang panatag ka, ah ano bang tawag ito, inspired ka palagi or ano ka lang kampante ka. Yung sa amin kasi DJ hindi masyadong akong kampante na parang, Mhm. feeling ko may busy palagi siya sa phone, maraming makakausap, maraming Mhm. makaka-chat. Mhm. Tapos parang feeling ko, may mga kalandian siyang iba, which is totoo naman pala. Nga pala yung mga kaibigan ko ayaw sa kanya. Mhm. Lahat ng mga kaibigan kasi parang nakikitaan nga daw niya nung hindi kagandahan na parang nga, magagamit lang 'yan, gagamitin ka lang, ganito, Mhm. ganyan. Pera lang yung habol sa'yo, ganyan, ganyan. So, yun, fast forward, so nagpunta kami nung ano, nung araw ng mga hindi naman araw, basta nung February sa somewhere in Asia. 1 week ata kami doon. Sa kanya ko nga pala DJ nakikitira na subukan yung mga bagay-bagay na hindi dapat masubukan. At the Mhm. age of 40 nasubukan ko yung mga bagay-bagay na dahil sa kanya. Pero hindi ko naman pinagsisisihan. Okey namang sabihin, Katulad ba ng ano yan? yung paggamit ng Ano yung P? popper. Ay. Alam mo yun, Hmm, partner? Anong letter? P. As in? Popper, sabi niya. Popper. Oo. poppers. Paputok. Hindi, yung sinisinghot. Sorry iba yung ano Oo, iba yung naisip Para ano. ko ma-relax ka. Tapos, 5 na mga daliri. Yun ba yon? Gano'n, parang Yun gano'n ba? hindi iba daw eh, popper. Ibang Iba klase? Mas matindi ba to? hindi iba, meron, aside from dun, Wait, hindi wait. yung Tama ba oo, ako ng pagkakaunawa dun sa popper na yan? Correct me if I'm wrong, ha? Yung oo. popper na yan, yan yung sa sapatos, sa leather. Parang gano'n pero Tapos, medyo ano kapag siya, sininghot medyo ninyo, Ay, umiinit yung katawan ninyo, tama? parang gano'n na parang nare-relax ka,
masaya lang. Pero mabilis lang yung epekto, siguro mga 3 minutes lang ata yung Hindi naman ba effect. siya consider na pinagbabawal na gamot, gano'n? Hindi naman? Hindi naman kasi most alam niyo ng mga ano po, ng mga LGBTQ Okay, na okay, okay. mostly yung mga bi ginagamit nila 'yan para Okay. hindi masyadong painful, Okay. gano'n. Tsaka mas relax. Nakakapag-relax actually siya. So Mhm. Mhm. so na-experience kong gano'n. Tapos yung dalawa pa na na-experience ko yung, feeling mo masaya ka lang talaga tapos happy-happy ka lang, dance-dance lang kami together for 6 hours ata. Do'n nasa Gano'n? Asia kami. Wow. Tapos Yeah, dance-dance ta's lang kayo, masaya lang dance kayo? lang kami, masaya kami, yakap-yakap, halik-halikan, ganyan-ganyan. Tapos, bawal bawal buksan yung ilaw. Yung ilaw lang ang ilaw lang ng nangyayari dun is ano lang, pakipot-kipot lang, yung parang patay-sindi lang. Tapos dance, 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 walang kamatayang dance for 6 hours yun, Diet Angelo, DJ Rocketera. Grabe. Yung nung February lang yun nung nasa Asia kami. Mhm. Tapos aside from nung dance, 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 dance pa, natikman ko na yung isa. Diyos ko, yung umiikot-ikot, ikot-ikot ka parang lasing ka. So, iba-iba ng lalaki or kasama ninyo yung natitikman mo? No, hindi po, ayaw ko ng gano'n, dalawa lang kami. Mhm. Hindi, yung natitikman Sabi nila yung mga iba't ibang klaseng Oo. parang natitikman ko lang yung iba-ibang compound, klaseng mga Mm. hindi dapat tikman na yung mga nitrates, ginagamit na mga, ganyan. ano po. Pero yung isa talaga grabe yung tsokolate lang na kakainin mo siya na ewan ko ba kung paano na Okay. Sige medyo madami na 'tong Oo. nababanggit mo, opo, Lance, 'no? sorry. Grabe, no? Oo, madami na 'to. Pero, paiksiin na lang natin yung itong Mm. parte na 'to at ayaw din naman natin na, 'di ba, Sobrang mag-dive. sobrang mag-dive dito dahil ayun din natin bigyan ng idea yung mga kabisyo nating nakikinig ngayon tungkol dun sa posibleng maging Effect. epekto nito at baka ma-curious pa Oo. yung iba diyan, "Ay, gawin ko nga yan." Wag. Wag, Ay, wag. sorry Oo. po, Okay lang. Hindi, sorry at po. least 'di ba may idea din naman yung iba na, Mm, ito mm. kumbaga sa kabilang banda, okay din naman na ma-inform tayo tungkol dito pero 'wag Yes. nating gagawin 'di ba yung mga bagay na Opo, opo. ipinagbabawal, Oo. ayan. Yan ay Opo, hindi opo, makakabuti para sa atin. opo, Pero opo. anyway, mabalik tayo dun sa kuwento mo 'no. So na-try mo halos lahat ng ano, ng ipinagbabawal kamo? Opo, opo, na So pinagsisihan ko na rin na parang ayoko nang ulitin. So, mhm, ang nangyari po is, recently lang tapos umuwi ulit siya nung ano, nung May sa Pilipinas. Umuwi Mhm. ulit siya. So, support ulit naman, ganyan. Tapos ang nangyari po is, hindi na siya nag-a-update. So, parang nakakaramdam na ako ng may something na. mhm, So, yun ang nangyari po, nakapagsabi ako sa kanya, sabi ko, "Nakakapag-remember ka lang 'pag merong something, 'pag may kailangan ka. Pero 'pag wala na, parang hindi ka." Ang sa'kin lang naman kasi kahit na di man tumawag, mag-update lang naman. mhm, Mag-update lang naman sana. So, hindi siya wala man lang update. So, tapos nakapagsabi sabi ko, "Ikaw 'pag may kailangan ka lang na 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 may nakakapag-message ka sa akin, pero 'pag wala, ganyan, wala ka man lang update." So, parang nasabi siya sa'kin na parang 'pag nag-aaway tayo binibilangan mo ako, ganyan, sa lahat ng mga naitulong mo sa akin, ganyan. So, sabi niya, "Ayoko na, maghiwalay na tayo." So, parang ano ba yun, parang ang bilis-bilis yung na naano ko DJ na parang alam mo yun, parang bumagsak yung ano ko na parang ano ba 'to, na parang ang bilis-bilis mo namang bumitaw. mhm, Tapos nung itong June na, nung nag-last chance pa sana na ano ko, sabi niya, hindi na talaga puwede na tayo maging okey kasi ang ibig ko bang ang sabi niya sa'kin, nag-e-explore na rin daw siya sa Pilipinas. So, hindi na daw maganda kung magbabalikan pa kami at nag-e-explore siya. mhm. So napag-usapan niyo ba yung tungkol sa utang niya? So, yung utang naman po niya, so nags ah, kon nag ah, naba na kon konti na lang din naman, nabawasan na naman ng pero Mhm, malaki pa rin mm. kahit papaano. Yun nga sinabi ko nung ano sabi ko sa kanya,
Puwede bang i-settle mo 'yan in the short period of time para at least maputol na yung ugnayan natin dalawa? Kasi nung sinabi niya sa'kin na nag-e-explore na siya, so parang yun na yung naramdaman ko na parang yun na nga, may something na naiba dun sa Mhm. sa Anong naramdaman sa mo? sa Nagalit ka ba? Naasar ka? Nanghinayang ka ba? Anong tumatakbo sa nasaktan isip ako mo nun? DJ Hmm. Rocketera na parang alam mo yun, na parang ganun pala yung mga tao 'no, na kahit anong anong ginawa mo na sa kanila, lahat na ibinigay mo na sa lahat na ng suporta, emotionally, financially, lahat na, binigay mo na sa kanila. Um, Parang ano, ang bilis ka lang pala nilang itapon or palitan. So, hindi ko nga alam kung totoo ba talaga yung sinasabi niya kasi 'pag nagte-text kami nag-I love you naman siya or napipilitan lang ata siya or hindi ko alam kung ano. Well, kasi ang advice naman ng ako rin naman kasi, ano bang tawag dito, itong mga kaibigan ko na ayaw talaga sa kanya kasi nga may mga history Mhm. tapos sinasabihan na sila ng mga pinagsabihan siya ng mga katrabaho niya natin, "Naku, mag-ingat ka diyan kasi, magagamit 'yan, ganito, Mhm. ganyan." Mhm. Eh, ako naman kasi mahal ko parang dedma lang ako. Mhm. Tapos ayun nga nung huli na parang I realized na parang sa tingin ko parang ginamit lang din niya talaga ako. Mhm. Tapos yun, pero sa totoo lang 'no, kahit may gano'ng feelings at sa totoo lang 'no, I mean, may konting pagmamahal pa rin ako sa kanya na Mhm. medyo kilig pa rin after all. Mhm. Pero may mga kinikita na rin ako na iba ngayon. Mhm. Tapos, nag-change na ako ng lifestyle. Dati, inom-inom, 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 heavy inom-inom-inom ako. Pero ngayon hindi na, more on ano na po ako, fitness something. So, yeah. So, yun na yung pinagkakaabalahan ko ngayon. Kasi parang I realized na parang imbes na igastos ko sa ibang tao, parang igastos ko na lang po sa sarili ko. Yun ang mga naging realization ko po. Hindi ka nagmakaawa sa kanya na ayusin niyo pa? Um, Dumating actually sa gano'n, na sabi ng mga kaibigan ko, "Gagi, ba't mo ginawa 'yan?" Nag-ano ako, ah, kasi may susi ako ng bahay niya, nagdala ako ng bulaklak doon, nagsulat ako na, "I'm sorry," ganyan, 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 ayusin pa natin. Hindi ko sinasadya kung ano man yung nasabi ko, tao lang din ako na nagkakamali, ganyan, ganyan. Tapos yun nga nung monthsary namin sana nung June 6 yung pinakahuling ano ko bago, ah nagsabi ako sa kanya na ayusin natin ganyan, ganyan. Kung ano man yung nasabi ko, kasi sabi ko sayang naman yung pinagsamahan natin, matagal na tayong magkakilala noon-noon pa, tapos yung pinagsamahan natin na 4 na buwan. Pero yung 4 na buwan kasi ano, ano bang tawag dito? For me, masaya, masaya. Pero ay hindi pala, masaya na may halong ano, lungkot kasi may bugbugan na nangyayari din, eh. May gano'n po. So, Nambungbog sino? kinilihan niya ako po, binugbog niya ay nasuntok niya ata ako. Yeah, nasuntok niya ako one time. Sa anong dahilan? Nung nasa Asia kami po. Kasi lumabas kami, andun yung mga kaibigan niya. Tapos parang nagselos ako kasi hindi naman kasi ako masyadong ma-bar. 'Pag sa bar pala, ang sabi niya 'pag sa bar, okey normal lang yun na may may makakausap ka lalo 'pag medyo lasing-lasing ka na. So, may makikipagkuwentuhan ka. Nung may mga nakikipagkuwentuhan siya, ako parang sumama yung parang parang ayoko ng gano'n. Mhm. So, medyo nagka-anuhan kami nun sa bar. So, suntok niya ako tapos yung mga nabasa kong mga mensahe sa kanya sa kanyang social media, kasi na-access ko nung pag-uwi ko namin ng bahay. So, parang nakuwelyuhan niya ako tapos nasuntok niya ako sa likod. Tapos napunit yung damit ko. May mga gano'ng, ano po, may mga gano'ng pero napatawad uli, naging okey ulit kami. Tapos, Mhm. yeah, yun lang. Hindi ko lang talaga ano masyadong hindi ko lang talaga malubos maisip na nangyari yung gano'n na parang bigla na lang niya akong after all nagtulong, after all na kabutihan na ginawa ko sa kanya or naitulong recently sa kanya, bigla na lang binitawan na lang po niya ako. Tapos pero sa totoo lang 'no, hindi ko alam pero ewan ko, tanghanan ata pero may pagmamahal pa rin ako sa kanya actually.
Pero yun nga, natatakot ako, DJ, and DJ po, kasi nga, di ba nagsabi niya na nag-explore siya sa Pilipinas, eh alam niyo naman po sa Pilipinas, di ba? So, hello? Nakikinig po kami. Di ba Natatakot pag, ka na? bawa kung magkabalikan ulit kami, tapos, di ba sabi niya nag-explore na siya sa Pilipinas, natatakot naman po ako na baka, kasi siyempre kasi nakikita ko dati, ay nga pala, nakikita ko dati sa story niya, may mga palagi sila sa labas, ganyan, ganyan. So, Mm, syempre maraming kakilala na eh, Diyos ko, nakakatakot naman dito sa Manila, mhm. maraming mga ganito, ganyan. So, di ba? So, So, natatakot Lance, ako na, kahit na sa ngayon ay nag-e-entertain ka na ng iba or binibigyan mo na ng panahon yung sarili mo, meron pa rin na posibilidad na makipagbalikan ka dito sa ex mong 'to? mayroon pa rin ganun, kasi parang, yeah, hindi ko alam, pero, andun pa rin yung pagmamahal ko sa kanya eh. Mhm. May alam mo ba kung ewan ko kung anong katangahan na ginawa ko, so like kagahapon nagpunta ako sa bangko, tapos nag-open ako ng account. Mhm. Eh, alam ko wala siyang account sa Pinas, kaibigan ko yung taga-bangko. Sabi ko, Mhm. pahingi naman ako ng ano, ng form para sa kaibigan ko. Magkaroon naman na siya ng account, kasi parang wala siyang alam, or hindi ko alam. Sabi ko parang magkaroon naman na siya ng account para magkaroon siya ng account. So, pero hindi ko pa sinasabi sa kanya, "Uy, nga pala, nag-open ako ng account, tapos meron akong, form dito kung gusto mong mag-open ako, samahan kita. Puwede mong gamitin yung billing address ko na dito sa Manila para at least magkaroon ka na ng sarili mong account, pag-ipon ka or something." Ay, may mga gano'ng care pa rin ako sa kanya po. Pero hindi ko pa nasasabi, nasa akin pa rin yung form. Pero so yun nga po, first time namin magkikita bukas, pero sabi nung friend ko, sa advice ng mga kinikita ko ngayon, dalawa actually yung cute na kinikita ko ngayon, pero hindi dito sa Manila, sa lugar namin po. Sabi nung isa, sabi niya, kasi ang una kong balak maasim, gano'n, parang dedma, supla-supladuhan. Sabi niya, "No, wag gano'n. 'Pag nagkita kayo sa trabaho bukas," sabi niya yung gano'n, "Anuhin mo lang siya, ano bang tawag dito? Kausapin mo, good morning, ganyan, hello, kamusta? Pero wag kayong lalapit, kasi para makita niya na okay ka, masaya ka." Actually, excited nga ako magpakita dun sa kanya, DJ, kasi nga alam mo, pumayat ako. Tapos sabi nung mga kaibigan ko, ah, kuminis daw yung pes ko, kasi nga Ay, nagpatanggal na ako ng balbas. oo. Parang Mhm. parang Eto puwede ba yung kuminis ano, yun? iniwan mo ko noon, maglaway ka ngayon, Oo. Yeah, gano'n? parang hindi, parang alam mo yun, parang, gusto ko rin ipakita sa kanya actually na como naghiwalay kaming dalawa, hindi ko pinabayaan yung sarili ko, ganyan, ganyan. Mhm. Hindi yung nagpakalungkot-lungkot. Pero sa totoo lang, nung unang araw, umiyak talaga ako ng bonggang-bongga, as in, umiyak ako ng todo-todo. Pero after that, wala na. Mhm. Tapos sabi ko nga sa kanya na, sabi ko sa mga kaibigan, sabi nga, "Okey na siguro yun, hindi kami katuluyan, gano'n talaga. Mhm. Pero ang importante, nagkatikiman naman." True? Totoo. Tama. Tama, tama, 'di ba? Tama! Bragging rights mo na 'yan, bayad na lang na 'yan, 'di ba? Pero pero yun nga, pero tama yung friend ko 'no, DJ, pero paano 'pag halimbawang, sa totoo lang 'no, kasi nung nag-away-away na, may away na kami dati nung yun nga paggaling namin sa Asia, away-away, as in away na talaga, away na, parang alam mo yun, bigla na lang niya akong, ah, nginitian, tapos nag-hug na kami dun sa tindahan, ay nagkabati na ulit kami, marupok lamang, gano'n. Mhm. Mm. So So hindi ko feeling mo gano'n yung maalam. mangyayari sa'yo bukas, gano'n ba? Opo. So, pero tama ba yung sabi ng friend ko na, yeah, 'pag nagkasalubong kayo, 'pag lumapit ka or 'pag siyempre magkakaanuhan kami nun. So, Mhm. sabi niya I mean, i-greet mo siya, Mhm. smile, gano'n, ganyan. Pero Pero Lance, pero may parang may oo. dun sa parte na, okey magkikita nga kayo bukas, i-ge-greet mo siya, pakiramdam mo ba rurupok ka o pakiramdam mo kaya mong labanan yung karupukan? Depende sa sitwasyon po, depende sa magiging ano niya, eh, Style niya depende kung ano sa'yo? yung maging aura niya, eh.
So, Pero hindi ba sa nakadepende ito totoo lang 'no, gusto sa'yo? kong gusto kong labanan, ayoko na maging marupok kasi nga, ayoko na ulit maulit yung masasaktan na naman ako ulit. Alam mo yung magsisimula na naman ako na alam mo yun, as in, nakakalungkot lalo na 'pag day off ko, gano'n na same kami ng day off dati. So, alam mo yun? So, hindi ko alam kung tama yun na or okey lang ba na maging marupok kasi nga gano'n talaga 'pag mahal mo maging marupok ka or I don't know. Kasama ba dun yung physical abuse? Kasama ba dun yung panggagamit? 'Pag alam mo minsan kasi Lance, kailangan din yung ano, yung parang makita mo talaga yung kapangitan ng lahat dun sa naging partner mo. Kung paano ka niya nasaktan at kung paano ka niya natrato. Sa kanina, sa nababanggit mo, naging masaya kayo. Oo, naging masaya kayo. Pero ang tanong naging payapa ka ba? And napahalagahan niya ba yung pagmamahal, yung tiwala na ibinibigay mo o naibigay mo sa kanya? Nirespeto ka ba niya sa paraan na gusto mong respetuhin ka? Tama. Kasi kung bukas magkikita rin kayo tapos pakiramdam mo rurupok ka rin, well, ikaw din naman yung magsasuffer. So, you have to really face the consequence kung ano man yung kahinatnan ng magiging aksyon mo kung rurupok ka. Kasi kami dito naman nakikinig lamang. Pero yung mga kaibigan mo, nagmamahal yun ng totoo sa iyo eh. Minsan okay din na nakikinig tayo sa mga kaibigan natin kasi minsan sila yung mas nakakakita ng tunay na nangyayari sa buhay natin kaysa sa atin. Kasi tayo, ibang lente yung nasa harap ng mga mata natin eh. Tama. Mhm, mhm. So, I think I'll go for na hindi na maging marupok to be honest. Tama. Kakayanin ko 'to, yun nga parang maging normal na lang din siguro kami. Pero, siguro hindi pa ngayon Normal o siguro normalan? magiging okey kami magkaibigan siguro. Mhm. Pero, um, hindi natin alam in the future maging Mhm. okey din. Kasi sa totoo lang masakit pa rin hanggang ngayon yung ginawa niya sa akin, eh, Masarap nasasaktan pa. ba? Ah? Masarap? Sarap siya? Oo, sobra. Talaga? Malaki. Yun. Lance, anong gusto mo sa kanyang sabihin o Mm. message Oo ngayong nga, araw baka na 'to? may mensahe ka. Um, sa sa'yo, ano bang tawag dito, sa bebe ko, gano'n, sa bebe, um, sana, hello? Hello? Sana, yun nga, sana hindi mo in the future, hindi mo ma-experience kung ano yung ginawa mo sa'kin. Mag-iingat ka palagi at, Diyos ko, alagaan mo rin yung sarili mo, hindi na lang araw-araw inom kasi hindi ka na rin bumabata. Ang atay, Diyos ko, baka inom ngayon is dialysis later. So, tapos, pahalagahan mo yung trabaho mo ngayon kasi maraming gustong ng trabaho na 'yan, sa totoo lang. So, 'wag pababayaan tapos, ayun sana, magkaroon ng Hmm, maging maayos lang din yung buhay mo, masaya na ako, maging masaya rin ako sa'yo kasi yun lang din naman ang hiling ko, eh, na maging okey ka na yun nga basta maging matured yung pag-iisip mo minsan, hindi yung kasi hindi ka na bumabata tsaka para din yan sa sarili mo. Tsaka yun nga po, yung trabaho, eh, na yun yung bread and butter natin so tsaka maraming yun nga, basta maraming gusto yung trabaho mo so pahalagahan mo hanggang andiyan sa'yo tapos andito pa rin ako kasi andito lang din naman ako bilang if ever man in the future na maging okey tayo as friend, andito lang naman ako. Alam mo naman na isang text or isang kasi kahit hindi na tayong friends sa social media, so may mga phone pa rin. So, and ingat palagi, yun lang. At sa hello? Okay. Hello, nakikinig pa kami, Lance. Mm. At sa yun nga po sa mga kagaya ko na ano, siguro, 'pag pumasok man kayo sa relasyon, 'wag nang pumayag na yung ide-deny kayo. Hindi naman sa sinasabi ko na ibabalanta kayo, ipo-post kayo, pero
Siguro wag nang pumayag 'pag halimbawang patagal yung relasyon niyo kasi parang yun din yung natutunan ko sa ngayon na parang Ha? sabi ko in the next, relationship ko siguro ayoko na yung gano'n na itatago yung magpapanggap. Kasi Ayaw niyang banggitin. hindi ko naman sinabi pong ipo-post talaga or bawat i-post pero parang hindi masyadong healthy 'pag halimbawang tinatago yung relasyon niyo, gano'n. Yes. And maganda na ikaw yung makarealize din talaga doon at makarealize nun yung mga kabisyo natin na pinagdadaanan din yung ganyan. Kasi hindi sasapat paminsan na ibang tao yung magsasabi sa inyo eh. Kumbaga, kayo dapat yung makadiskubre nun eh sa sarili ninyo. Nang sa gayon, mas firm o mas matibay, 'di ba? Yung pagdedesisyon ninyo na itigil na talaga. Tama. O wag nang papasukin yung ganong klaseng tao sa buhay mo. Tama. Yeah, Mm. na basta 'pag gano'n, yun nga po, parang yun na, wag, tapos wag masyadong ibigay lahat. Yun ang nangyari sa'kin po, binigay ko lahat as in bigay lahat, todo lahat, Mm. lahat ng basta lahat, Mm. lahat po. Gusto mo Lahat may nasa ireto na lang kami sa'yo na iba? okey lang. Kung si Boy Pindot naman, wag na lang po kasi nareto na yun sa ibang mga mga caller dati, true. Si Boy Pindot wala na. Wala na si True. Boy Pindot dito. Wala na. Si Dut-Dut ngayon. Dut-dut. Pero Gusto mo meron dut? kami Dut iba. ngayon. Si Konyo, pili ka. Konyo Bicolano, Kim Chino, Ayan. o Titan Jello. Ayan. Pili ka dun sa tatlo. Hindi ko alam kasi nakita ko na si Titan Jello kasi minsan cute din, true. Kagabi siya, kagabi is ano ba yun, yung glass skin, true. Wow! Ngayon, ano ba ako ngayon? Hindi kita nakikita kasi wala akong monitor. Oily skin. Oily skin. Hindi Glass glass skin. skin ata. Oily skin. Yan. Pero sa totoo lang, parang muna siguro ako, pahinga na muna ako. Tama yan. Yes. Tama. Actually ngayon ang bala ko, so nag-enroll na rin ako sa gym dito sa Manila. Nice. Tapos after work, ganun ang magiging drama po. Bisita ka lang work. sa amin sa Love Radio kung gusto mo nang may libangan Sumakay sa ka. Ferris wheel. Sumakay sa Ferris wheel. Pwede ganon. naman. O kaya kung gusto mo lang na ilibre kami, okay lang din. Okay naman para makacheck Oo, kaysa naman sa Ayan. si Titan Jello. Oh, okay lang naman. Ako lang magdadala kay Titan Jello. Ako din magsusundo. Ako ang bahala sa'yo. Kasi pag-day off po. Hindi. Okay, salamat lang sa pagtawag mo. Sana kahit papano napagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo. Kahit papano, gumaan naman yung pakiramdam mo. Yeah, salamat din po sa time. Thank you. And patuloy po ako makikinig sa programa niyo po. Isang mahigpit na yakap sa Lance. With consent. Thank you. Salamat. Thank you, Lance. And Mag-iingat ka night. sa biyahe mo, ha. Yeah, salamat po. See you soon. See you soon. Bye-bye. Hindi nga, see you soon. Sige. True! Kapi-kapi true. Kati-kati true! Kamot-kamot na tayo dito. Sige po. Thank you. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Iba talaga ang kamandag ng Titan Jello. Iba din luminya si Titan Jello, no? See you. Ingat palagi, ha? Magaling, mahusay. Alam mo, pwede ka din talaga makadali, dude. Oo. Ay, Alam mo, nako. ganyan ang galawan. Ganyan ang galawan ng mga talagang marunong. Hindi. Hindi, alam mo, ganyan. Yung parang ang bibiktimahin nila, syempre, yung mga madaling maniwala sa kanila. Na parang ang puhunan lang, laway-laway. Hindi. Oy, seryoso yan. Wag ka, Doon wag may deny. Doon kasi ako ng tinitesting ko yung sarili ko. Doon ako sa mga mahirap paniwalain. Ganon. Mm. Oh. Hindi, I mean, hindi naman ito tungkol sa caller natin. But in general, Oo. kumbaga, in general, may mga pagkakataon talaga na ang punteriya talaga ng isang lalaking marunong gumalaw Okay.
pagdating sa panggagamit, panghuthot, ganyan. Yung mga taong Hindi pakiramdam nila, marunong. oo, or pakiramdam nila nangangailangan talaga Totoo. ng Tama. atensyon, kalinga, lambing, pagmamahal, yung Totoo mag-isa sa buhay. Syempre, 'di ba, parang ang thinking ng mga ganyan, ay, bibigay sa akin ito lahat. Ayan. So, kahit na pangit yung mga pag-uugali ko, tatanggapin niya ako. Tama. 'Di ba? Pero wag naman sana tayong ganun. Take advantage. Oo, kasi Totoo nga may dahilan kung bakit naging mag-isa yung tao, 'di ba? And Tama aminin naman na natin, may mga tao talaga diyan na malungkot, Totoo. na mag-isa, na nagtatrabaho, okay yung career pero walang love life. Tama. And hindi natin dapat i-take advantage yun. Kung tutuusin nga, dapat kung genuine o tunay yung nararamdaman nating pagmamahal o care, kahit di na lang pagmamahal, kahit yung pag-aalaga na lang o yung Tama. parang pag-intindi sa isang tao, di sana kahit papaano, wag niyong bigyan ng mga false hopes Yan. o wag niyong bibigyan ng sakit ng ulo. Tama. Nakakapanghinayang yung ganong klaseng taong magmahal. I mean, ako kung sa akin matatapat yung ganong klaseng tao, Anong parang, gagawin mo? dude, papahalagahan ko yun. Kasi secured na yung future ko. De, kidding aside, yung mga ganong klaseng tao, pag namamahal, giver kasi yun eh. Tama. 'Di ba? Ang isang giver, hindi naman dapat inaabuso ng isang taker. Tama. So, kung alam mo ng giver yung tao, di ba mas maganda yung tipong, binigyan niya ako ng ganito, bibigyan ko din siya ng ganito. Kumbaga, hindi naman sa makikipagkompetensya sa'yo, pero hindi siya papayag na siya lang yung nagbibigay. Dapat ako din may binibigay kasi ito yung pinapadama niya sa akin. At kung magkaiba man kami ng ibinibigay, at least may binibigay ako sa kanya. Agree ako dun, partner. Yun lang. Kaya dapat magmahal kayo ng tama. Yun. Yun lang sa akin, partner. Anyway, mga kabisyo, maraming salamat po sa lahat po ng umiibig na nakatutok sa atin ngayon at sa mga taong umiibig kahit Yes. din nasasaktan at inaabuso. Tama. Diba? Kaya mga kabisyo, muli, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Handog ko pong awitin sa inyo mga kabisyo, Bailani Misalucha. Bukas na lang kita mamahalin. Metro's #1 Love Radio. Basic!